oh, mag-life approach tayo, tapos eto na, kukumpita ko na, tapos proposal, okay? Kumbaga, a good, columbarium, ayun, sabi ni sa chat, crematorium dun sinusunog. Columbarium, sinunog na, pinasok pa ulit, double dead, kawawa naman. Hello, mga ka-Arki. Hello. Kamusta, mga ka-Arki? Kamusta, Sir Renzi? Kamusta, mga ka-Arki? Andito na naman tayo sa another episode. Medyo na mahinga tayo ng kaunti, no? Dahil we gave way dun sa 5 special episodes for our special run with AXA. Ang team natin dyan is Global Investing. So kung hindi nyo pa napapanood yung mga video natin, and if you wanna know more about Global Investing, no, you can watch out sa video natin sa ating Facebook nandun na YouTube. Facebook feed, saka sa YouTube channel na Wealth Arki. Yan. At dahil AXA ang ating sponsor nung nakaraang 5 videos, syempre, tatalakayin din natin ngayon. Okay, aside from Global Investing, ang AXA ay isang insurance provider din siya, di ba? So ang pag-usapan natin ngayon, kasi may nakita ko, Mario, no, sa isang post sa social media, yung ano daw, kung paano ka daw mag-compute ng insurance, pero silang ano, no, rule of thumb, no, na tinatawag na life, okay, na life approach to insurance. AKA, ano ba itong life na to? Yung kung magko-compute ka raw ng insurance, kailangan mong isama yung loan, okay, income, funeral, at education. Yan. Kaya pala life. For death, no? Life pero for death. Pag natex. Sige, ano ba itong life insurance na to? Discuss natin. No? So sabi nila, kapag para malaman mo yung iyong kukunin na kung magkanong insurance coverage yung kailangan mo, unang-una kailangan ilista mo yung ano mo, yung loan o lahat ng utang, credit card, ayan, mortgage, di ba? Ano pa ba yung mga utang natin pa rin diyan? Auto loan, ayan. Loan, housing loan. Housing loan, ayan, sama yan. Next, dun sa life is letter I for income. So, usually niyan, no, ang rule of thumb nila diyan is 10 times, no, or 10 years worth of the income. Yan, income. Mm. So, kung magkano yung ano nyo, ha? Nang para sa? 10 years, di ba? Isang dekada, ha? Kumbaga, yung monthly mo na, ano, monthly na income, times 12, tapos times 10, so yon. Okay, so malaki-laki yon, di ba? Next, of course, yung F, yung funeral, syempre, kung matags tayo, okay, yung pang-ataol, ano ba yung magas natin yung mga ataol? Wake. Wake, yung wake. Dalaw, di ba? Dalaw, pakain. Ano pa ba? Yung pare, di ba? Abutan mo si father niyan. Tama. Pag wala kang abot kay father, wala kang basbas diyan. Wala kang basbas diyan. Walang clearance. Oo, saka ano pa ba? Yung hagad, di ba? Pag ano, pag procession, di ba? Ordinary times, di ba? May hagad ka pa diyan. May bayad ka pa sa hagad. Pag wala kang binigay sa hagad mo niyan, good luck, wala magta-traffic, ano pa ba? Yung bula pa nga. Hukay. Yung hukay, di ba? Par hukay niyan, 30,000, no? Ang alam ko, no? So, mga ka-Arki, kung di nyo alam, kapag ididibing tayo, no? Yung maghuhukay, may bayad pa yun, mga 20,000 din yan. Kasi pag di nyo binayaran yung mga ka-Arki, sige, kung gusto nyo kayong, nagluluk sana kayo, naghuhukay pa kayo. Na 6 feet dapat, no? Oo, na 6 feet dapat. Ano ba nakalimutan natin sa funeral, Marion? Ayan, di ba? Patain, no? Nandiyan na lahat. Ayan, mga abot-abot. Tapos, education. Okay? So, yun, pang tuition fee ng mga anak natin kung kayo'y merong anak. So, that is basically, no, yung life approach to insurance. Kaya lang, of course,
This is the approach na nakita natin, pero hindi naman siguro lahat, ano bang term dito, pinuhin natin ng konti, okay? Kasi I believe mas ma-improve pa natin itong life insurance natin. Pagdating sa loan, Marion, siguro pwedeng credit card, saka yung auto loan, di ba? Pero, di ba Marion, kapag ka may, di ba may nag-loan ka ngayon ng, ano, ng condo, di ba? May MRI, di ba? Kasama yan, matik yan, di ba? Kapag matic, ano, matic. Kapag ka, yan. So, mga ka-Arki, yung pagdating sa loan portion, huwag nyo nang isama yung amount ng inyong housing loan, okay? Kasi matik na or automatic na may MRI yan. So, iawas nyo na yun. Kasi kapag ka sinama nyo pa yan, okay, eh, masyadong malaki yung insurance, marami kayong babayaran. Next, dun sa life approach, income. Income. Of course, ang 'di ba, ang thought ng insurance is tayo ay mag-iiwan ng panggastos, no, sa ating mga maiwan o sa mga asawa na hindi pang hanap ng ibang asawa, 'di ba? Pero mga Arki, alalahanin natin kapag ang kinover natin income, medyo malaki. Okay? Siyempre gusto natin ng panggastos pero not necessarily kasi income ang iiwan natin. Pwede naman kasi nang iiwan lang natin is yung panggastos mismo or yung expense. Yon. So from L.I. magiging L, para sa akin lang ha, para sa akin, magiging L.I. na siya. Bakit? Le. O, le na lang le. Bakit? Kasi sipin mo, kunwari, income mo, halimbawa, 150,000. Ang kinover mo is 150,000 worth of income. Okay? Tapos times 10 pa yan. Eh kung ang expense mo lang, sabihin natin mga nasa 80,000 lang, no? Okay? So, mag-isip ka. Kapag iniwan mo ang income, then mas malaki ang insurance na iiwan mo. Kapag mas malaki iiwan mo insurance, then ang babayaran mong premium, mas ano, mas malo, mas mura. Diba? Malamang mas mahal. Diba? So medyo mapapamahal tayo. So kung most especially mga ka-Arki, no, kapag nagbibigay ng proposal ng mga financial advisors or insurance agents sa atin, not necessarily income kasi automatic sa kanila yan. Eh. Sabi nyo, you know what? Huwag muna tayong income. Expense muna i-cover natin. And makikita ninyo the price difference. Maski ilang libo man yan, malaki-laki na rin yan. Kapag sinuma natin for the next so many years na magbabayad kayo. Next. Yung sa ano, sa currency, yung sa expenses natin, di ba, focus daw natin sa expenses, di ba? Ilang years ang right. Expenses? Ang ideal. Well, sinasabi kasi usually 10 years. Kaya lang for me, medyo, I don't know lang ha, bitin ng 10 taon. Bakit? Eh kung ang anak mo, eh, bata pa, no, halimbawa, tapos iiwan mo lang ng 10 taon, sabi mo, 3 years old. So, para makukover may 13 years worth of, ano, worth of their expenses, then kawawa naman yung mga tuition fee, no, or yung mga panggastos ng family for the next so many years. So, as a prudent measure, pwedeng i-cover natin yung tinatawag na critical years, no? Meaning, hanggang at least pag, ano, pag-graduate ng mga anak. Yon, yung ano, isa sa mga prudent measure. Tapos, nabanggit mo rin Marion, di ba, pagdating sa expense. Minsan mga ka-Arki, no, and I think Marion would agree with me on this one. Pagdating sa expense, di ba talaga expense? Merong discretionary. So mga ka-Arki, ano ba yung discretionary? Ito yung tubig, ay non-discretionary, tubig, ilaw, kurente. Basically, yung mga needs natin. Non-discretionary yung mga wants, mga kain sa labas, you know, yung mga bakasyon. So, Lazada, yung mga Lazada na yan, di ba? So mga ka-Arki, you can trim down your insurance protection further by not going for the whole expense of the family, but at least for the ano, for the basic expenses ng pamilya natin. At least man lang, most especially kapag medyo, you know, you're working on a budget, then at least ma-cover natin yung basic na tuition fee, tubig, ilaw, kuryente. So you can also go for that one, okay? So not necessarily income, okay? Lalo na kapag working tayo sa budget. Next, yung letter F. Itong di natin pinag-uusapan, no? Funeral. Oh, well, for pagdating sa funeral, kung meron na naman kayong
di ba, memorial plan, like, you know, mga St. Peter, mga ganyan, pwedeng iawas-awas nyo na yun, ano, iawas-awas nyo na yun, hindi nyo na, pwedeng hindi nyo na isama to, yung funeral, most especially yun, pag may memorial plan na kayo, or may hinuhulugan na kayo, na mga lupa, or, anong tawag doon, yung pinaglalagahan ng ano, ng mga urn kapag na-cremate. Crematorium. Yun, crematorium. So, kapag may nahuhulugan na kayo, then, pwede nyo nang ibawas yun. Okay? So, kasi tapos, pag ano hindi... Pa Sir Rienzie, oh, yung yes. Ibang employers, kapag na-tegi yung employee nila, at employed ka pa, oh. Sagot ka nila, di ba? May mga group life insurance. Oh, dali nga. Yung certain okay. Companies. Oo. So, pwede mo rin ano yun, di ba? Oo. That's right. So, pwede nating i-offset yun mga ka-Arki. No? So, again, yung approach sa insurance, hindi dapat na, oh, mag-life approach tayo. Tapos, eto na, kukumpita ko na, tapos proposal. Okay? Kumbaga, a good, columbarium, ayun, sabi ni sa chat. Crematorium, dun sinusunog. Columbarium. Sinunog na, pinasok pa ulit. Double dead. Kawawa naman. Para sigurado okay. Ng COVID. Oh, kapala. Ayun, tapos lastly, yung education. So, well, kapag may mga anak tayo, of course, isasama natin din yung education. Pero halimbawa, kapag wala naman kayong anak or wala kayong balak mag-anak, then you can do away with the ano, with the life. So, kumbaga, ang matitira na diyan LE na lang le. Or L approach stages. But, you know, that's the basic kasi hindi nyo naman, mga ka-Arki, hindi nyo naman kailangan na gumastos ng malaki para sa insurance, i-cover lahat ng income kung mas maliit ng expense. Kasi syempre, di ba Marion, meron, like for you, bago pa lang ang baby pa lang, di ba? Marami ka pang balak at pagkakagastosan sa buhay. Oo naman. At ano, no? At isang ano to eh, na hindi pala lahat, kumbaga, there's no one rule that applies to all. Ayan. That's so, right. You know, kailangan personal, right. No? Mm-hmm. Oo, personalized. Tapos nabanggit nga ni Marion kanina, no? Yung mga employee benefits natin, okay, dapat huwag niyong kakalimutan yon, alalahanin ninyo kasi dapat iawas yon. Kasi pag hindi inawas yon, then mapapamahal kayo. You might be paying more insurance than you could already be paying unnecessarily, kumbaga. So, ayun, ang life. So, again, mga ka-Arki, kapag may nakita kayong life approach to insurance, okay, alalahanin nyo itong video na to. And, sabihin niyo sa advisor na, teka muna. Alalahanin ko muna yung video ng Wealth Arki bago tayo gumamit ng ganyan. So, yun. Wag tayong mahihiyang magsabi sa ating financial advisor. Tingnan nyo kung gagawa talaga siya ng needs analysis para sa atin. Oh. Kung saan hinahalungkat talaga niya yung ating sitwasyon sa buhay. Diba? Which is right, no? Any, di ba, parang any, ano ba, sane, for the lack of any sane, or any prudent financial advisor would ask you first, no? Client, ano na ba ang inyong existing insurance from your employer, from your other insurance company, then compute natin, okay? Kung may kulang pa, then we'll proceed with the proposal. Kung sobra naman, then I think, you know, a financial advisor who thinks of your, ano ba, of your, in your family's good would say na you don't need an insurance already kasi you're covered na. Yan. sa akin ang parting words ko dito di ba? Insurance kasi is a commitment. Hindi yan pwede na this year babayaran ko, next year babayaran ko, the following year teka ayoko. That's right. Na ako. Diba? It's a continuous commitment. Na bayaran mo yung insurance so that the policy will cover you in case of death, di ba? So, yun. Kaya kailangan yung insurance na kukunin mo, pasok din sa budget mo. At the greater the face amount, the more benefits you get, the higher the premium, di ba? Kaya doon papasok yung sinasabi ni Sir Rienzie na alamin mo kung ano talaga yung kailangan mo sa insurance para talagang you get what you really need at you don't get something else na sobra na di mo naman kailangan. That's right. Oo, kasi sayang din yung pera na yun, di ba? Napunta sa insurance kung pwede mo naman palang pang-enjoy.
Panglasada. Panglasada. Biro lang. Pambili ng Walt Arki shirt pag lumabas ng Arki shirt. Diba? So, antayin natin. So, yan. So, maraming salamat mga ka-Arki kung meron kayong... kung meron kayo, I'm sure may natutunan kayo. But if you like this video, please do give it a thumbs up. Okay? And hit the notification bell. Yeah, hit the notification bell to know kung meron kaming video. And if you still haven't subscribed, please do subscribe already para malaman niyo kapag may mga ina-upload tayong mga very interesting and relevant videos dito sa aming YouTube channel. So with that, thank you very much. Thank you, Marion. Thank you, Sir Renzi. Salamat mga ka-Arki. Ingat. Bye-bye. Bye-bye.